tanong ako sa'yo para sa lahat ng nakikinig. Sige. Kapag may isang malaking issue online, isang malaking kaganapan, tapos pinili mong manahimik, hindi ka nag-post, hindi nag-comment, wala, neutral ka, Yan. o may sinasabi ka na rin sa hindi mo pagsasalita. Yan mismo yung kabalintunaan na gusto nating himayin. Kasi sa pag-usap natin ngayon, hindi nating pagtutunan ng pansin yung mga maiingay. Yung mga hot takes. Oo, yung mga viral tweets, yung mga galit na comments, ang titingnan natin ay yung espasyo sa pagitan ng lahat ng ingay na yan. Okay. Titingnan natin kung paanong yung kawalan ng salita, yung katahimikan, ay naging isa sa pinakamakapangyaring opinyon sa digital na mundo. At yan yung nakakaintriga para sa akin based sa mga sources na pinag-usapan natin. Kasi yung pakiramdam ng marami sa atin, ang pananahimik ang pinakaligtas na gawin. Tama? Di ka kumibo, di ka mapapahamak. Pero parang sinasabi ng mga materyales na to, na baka baliktad na, baka mas delikado pa ang manahimik. So, paano ba natin sisimulan to? Sige, simulan natin sa pinaka-basic na paniniwala na ang pananahimik ay pagiging neutral. Okay. Kasi yan yung pundasyon ng lahat, di ba? Pero sa online world, yung pundasyon na yan, parang gawa na pala sa buhangin. Alam mo, yan yung unang pumapasok sa isip ko. Yung idea na kapag tahimik ka, safe ka. Parang out of sight, out of mind. Iniiwasan mo yung gulo. Pero totoo pa ba yan sa mundo ng social media kung saan lahat ng galaw mo o kahit yung hindi mo paggalaw nakikita? Magandang tanong yan. Kasi yung out of sight, out of mind, yan yung batas ng offline world. Oo. Pero online, yung katahimikan mo, hindi siya invisible. Ito ay data. Data? Oo, may evidence siyang pananahimik mo. May resibo. Nandyan yung scene receipt sa messages. Oo, yung scene. Nakakainis yan. 'Di ba? O yung active now status mo sa Facebook. O yung mismong petsa ng huling post mo sa timeline. Ang katahimikan mo may timestamp. At yung timestamp na yan, nagsasalita. Sandali, ang bigat naman yan. So kahit nagpapahinga lang ako o gusto ko lang ng, alam mo yun, mental peace, hinuhusgahan na agad ako? Di ba pwedeng wala lang talaga akong masabi? Pwede naman, pwedeng-pwede. Pero hindi yun ang iisipin ng platform at ng mga tao. Okay. Isipin mo na lang yung social media, binuo para sa engagement, para sa ingay. It abhors a vacuum, parang kinamumuhian nito ang katahimikan. So anong ginagawa niya? Kaya kapag lumikha ka ng vacuum sa pamamagitan ng hindi pagkibo, mabilis itong pupunan. Pero hindi ng pag-unawa, kundi ng interpretasyon ng ibang tao. At ano yung mga karanimang interpretasyon na yan? Kadalasan, isa sa tatlo. Una, sasabihin nilang sang-ayon ka sa nangaapi o sa status quo, complicit ka, ika nga. Okay. Pangalawa, sasabihin nilang wala kang pakialam, indifferent. Grabe. O pangatlo, at marahil ito ang pinaka-common, sasabihin nilang natatakot ka. Pero sa tatlong yan, napansin mo ba? Ano? Wala doon yung, baka neutral lang siya. Oo nga, no? Nawala na sa mga pagpipilian yung pagiging neutral. Wow! So sa mata ng algorithm at ng publiko, yung pananahimik mo, posisyon na rin yun, paninindigan na. Yun na nga. Parang tinatakan ka na agad ng label na hindi mo naman pinili. Eksakto. Nagiging isang invisible agreement. Isang hindi nakikitang pagsang-ayon sa kung ano man ang nangingibabaw. Parang, Pag may sunog at hindi ka sumigaw na ang sunog, ang iisipin ng mga tao, okay lang sa'yo na masunog yung bahay, ganun na siya kasimple at kasaklap sa online world. okay, gets ko na. So hindi ka neutral. Pero ba't ba tayo nananahimik in the first place? Kasi 'di ba, hindi naman laging masama ang intensyon. Hindi talaga. Madalas, pagod ka lang. Pagod sa awayan, pagod sa ingay, at gusto mo lang protektahan ang sarili mo. It's a survival strategy.
At dyan na pumapasok yung napaka-interesanting psikolohiya sa likod nito. May isang teorya kasi, ang tawag ay spiral of silence. Spiral of silence? At ang nakakagulat dito, hindi lang to tungkol sa takot na mabash online. Ito ay isang deep-seated survival instinct. Minana pa natin sa ating mga ninuno. Paano yun? Anong koneksyon sa mga ninuno natin? Ganito, sinasabi ng teoryang to na likas sa tao na iscan ang paligid Okay. para alamin kung anong ang dominanting opinyon. At kapag naramdaman nating nasa minority yung paniniwala natin, anong ginagawa natin? Automatiko tayong nagse-self-censor. Tumatahimik tayo. Bakit? Dahil yung takot na itakwil ng tribo noon, Ay parehong takot ngayon. parehong-pareho. Yung takot na nararamdaman mo bago ka mag-post ng opinion mo ngayon, yung caveman brain natin, sumisigaw, huwag kang umalis sa linya, baka iwanan ka ng tribo at makain ka ng tigre. Gets ko. Pareho pa rin yung takot. Yung tigre lang ang nagbago. Ngayon ang tawag sa tigre ay digital lynching o cancellation. Naku, ramdam na ramdam ko yan. Yung bago ka mag-post, iche-check mo muna yung comments ng iba Oo, para makiramdam. para makita kung safe ba yung opinion mo. Parang naghahanap ka ng kakampi bago ka pa man sumabak sa giyera. Yan na mismo yun. Yan ang spiral of silence in action. At pinalala pa yan ng disenyo ng social media na Na ano? nagpapakita lang sa'yo ng mga opinyon na kapareho ng sa'yo. Kaya akala mo, lahat ng tao sa mundo sang-ayon na maliban sa'yo. Mas lalo ka natatakot magsalita. Alam mo, habang sinasabi mo yan, may naisip ako. Paano kung yung pananahimik hindi yang dahil sa takot, kundi dahil sa pag-iisip? Anong ibig mong sabihin? Kasi nabasa ko sa isa sa mga sources, yung konsepto ng code take. Baka yun ang ginagawa ng mga nananahimik. Baka hindi sila apathetic. Baka nag-iisip lang sila ng malalim. Isang napakagandang punto niyan. Dahil yan ang kabilang mukha ng katahimikan. Kung ang hot take ay mabilis, reaksyonaryo. Humalas kulang sa konteksto. Tama, ang cold take ay ang kabaligtaran. Mabagal, pinag-isipan, may malalim na konteksto. Kaya posibleng ang isang taong tahimik ay hindi natatakot. Kundi nag-research, nagbabasa at bumubuo ng isang matalinong opinyon. Ibig sabihin, ang katahimikan pwede palang maging isang anyo ng paglaban. Oo, pwedeng-pwede. Ito ay pagtutol sa hustle culture, ng pag-post, sa pressure na kailangan laging may opinion ka agad-agad. Okay, gets ko. Sa pamamagitan ng hindi agarang pakikisali, tinatanggihan mong maging parte ng engagement machine na kumikita sa galit at pagkakahati-hati natin. May nabasa kong quote. Yeah. Parang rest is a form of rebellion. Ang pagpapahinga at pag-iisip bago magsalita ay isang revolusyonaryong gawain sa panahon ngayon. Sakto, yun na yun. Pero may mas madilim na bahagi rin ito, di ba? Nabasa ko ang isang bagay na medyo nakakakilabot. Yung konsepto na hindi na sapat ang manahimik. Oo. Minsan, kailangan mo pang magpanggap na sang-ayon ka. Yun yung tinatawag na perform alignment. Ito yung nangyayari sa mga sobrang toxic na online communities kung saan yung pressure napakatindi. So hindi na pwedeng manahimik lang? Hindi na sapat na manahimik ka para maprotektahan ang sarili mo. Kailangan mong aktibong ipakita na kaalyado ka. Nasang-ayon ka sa kanila kahit labag sa kalooban mo. Parang sa isang family dinner. Para maiwasan ang away sa tito mong laging may opinyon sa politika? Natatango ka na lang kahit hindi ka sang-ayon. Eksakto. Ganon na ganon. Pero isipin mo, ginagawa mo yon habang nanonood ang buong mundo. Grabe. Nagpapanggap kang sumang-ayon para lang manatiling ligtas. At ito yung lumilikha ng mga mapanganib na echo chamber. Sa labas, mukhang lahat sang-ayon. Pero sa loob-loob pala ng marami, takot lang silang maging totoo. Yung katahimikan nila, naging kasinungalingan. Teka. Parang napaka-western naman ng analysis natin sa kultura nating mga Pinoy. Di ba may ibang bigat ang pananahimik? Paanong iba? Minsan, tandayan ng paggalang, ng pakiramdam, hindi naman to laging masama o senyales ng takot. Napakahalagang punto niyan. Dito natin kailangang intindihin yung pagkakaiba ng high context at low context cultures.
Sige, explain mo yan. Yung mga Western platform, Twitter, Facebook, dinesenyo yan para sa mga low-context cultures. Ano yung low context? Para sang instruction manual. Kailangan lahat nakasulat, direkta, malinaw. What you see is what you get. At tayong mga Pinoy? Tayo, kasama ang Japan at maraming bansa sa Asia, ay high-context cultures. Yung komunikasyon natin, parang tula. Maraming kahulugan ang nasa pagitan ng mga salita. Yung katahimikan sa atin, hindi yan blanko. Puno yan ang ibig sabihin. Tulad ng? Isip o sobrang tindi ng emosyon na hindi mo na masabi. So, posibleng kapag hinuhusgahan natin yung isang taong tahimik tungkol sa isang trahedya, baka nasa proseso lang pala siya ng pagluluksa sa paraan niya. Posibleng-posible. Hindi dahil wala siyang pakialam. Pero ano ang problema? Heto ang problema. Ang default setting ng internet ay laging low context o western. Yun. Ang default interpretation sa katahimikan ay laging negatibo. Kawalan ng pakialam, pagsang-ayon sa kasamaan o kadawagan. Hindi nito isinasaalang-alang yung yaman ng kahulugan na dala ng kultura. Parang sa mag-asawa, no? Paano? Yung isa, tahimik lang na nag-scroll sa phone, ang nasa isip niya, quiet time, personal space. Pero sa partner niya, ang dating pala ay the silent treatment. Oo, tama. Nagkakagulo dahil sa magkaibang interpretasyon ng isang katahimikan. At yung maling interpretasyon na yan, sa mas malaking sukat, yan ang pinapakain sa mga algorithms at sa galit ng mga tao. Paano nangyayari yun? Kapag may isang kasinungalingan na kumakalat at walang kumukontra dahil yung mga mabuting tao ay abala sa pag-iisip o pagluluksa, anong nangyayari? Sa mata ng algorithm, yung kasinungalingan na walang kalaban ay nagiging katotohanan. Grabe. Yung kolektibong pananahimik natin, kahit mabuti ang intensyon, ay aksidenteng nagiging boto para sa kasinungalingan. Sinesemento nito ang isang naratibo. Grabe. So if our silence is this powerful, if it can solidify narratives and be misinterpreted, yung malaking tanong ay, sino ba talaga ang nananalo kapag nananahimik tayo? Sino ang nakikinabang? Oo, sino ang tunay na nakikinabang? May dalawang sagot dyan at magkasalungat sina. Sa isang paraan, ang nakikinabang ay ikaw. Paano nangyari yun? Paano ako? Kasi, isipin mo, bawat like, share, comment o kahit yung galit mo, data yan. Oh, Pagkain yan para sa algorithm. Kinagamit nila yan para i-profile ka, para bentahan ka, para manipulahin ka. Kapag pinili mong manahimik o magkaroon ng low information diet, you are essentially starving the beast. Tinatanggihan mong bigyan sila ng krudong material ng emosyon mo. Binabawi mo yung pinakamahalaga sa'yo, ang iyong atensyon at kapayapaan ng isip. Ito ay isang anyo ng digital sovereignty. so parang pag-opt-out sa sistema. Ang pagiging tahimik ay isang paraan para bawiin ang sarili mong kapayapaan. Gusto ko yan. Pero ano yung kabilang banda? Ang kabilang banda, at ito yung mas mabigat, ay pagdating sa mga usaping panlipunan. Ang katahimikan ay halos palaging pumapabor sa kung sino man ang nasa kapangyarihan. Sa status quo. Sa status quo, ang katahimikan nagiging proteksyon para sa nangaapi. May isang sikat na kasabihan, di ba? The only thing necessary for the triumph of evil is for good men to do nothing. Oo. Sa digital age, ang katumbas ng doing nothing ay ang pagiging tahimik. So, may personal na kapayapaan kang nakukuha, pero may kolektibong katotohanan na maaaring nasasakrisyo. Isang double-edged sword. Ang hirap nun. Napakahirap. Isipin mo na lang yung konsepto ng lurker. Yung mga taong nagbabasa lang pero hindi nag-i-engage. Oo, marami niyan. Dati, ang tingin sa kanila passive lang, walang epekto. Pero may mga bagong pag-aaral na nagsasabing mahalaga ang papel nila. Paano? Sa pamamagitan ng hindi nila pagbibigay ng validation, walang like, walang share, sa mga masasamang content, kaya nilang patayin yung momentum ng mga mapanirang trends. Interesting. So yung pananahimik nila ay isang aktibong paraan para gutumin yung masamang content hanggang sa mamatay ito? Oo, pero kailangan pa ring mag-ingat dahil ang katahimikan ay sandata rin ng mga institusyon para pagtakpan ng mga problema. Oo nga, no? Dati,
Ginagamit ng mga mamamahayag ang strategic silence para iwasan ng pinsala, tulad ng hindi pag-uulat ng mga detalye ng suicide para hindi tularan. Ngayon, minsan ginagamit ang katahimikan para itago ang katotohanan. Ang dami nating napag-usapan, mula sa caveman brain natin hanggang sa mga algorithm. Pero sa huli, parang bumabalik lahat sa konsepto ng Pagpili. choice. Oo, choice. Ang pinakamahalagang aral dito para sa akin ay ito. Ang katahimikan ay dapat isang pinag-isipang pagpili. Hindi isang bagay na napilitan ka lang gawin dahil sa takot. Iyan. Yan ang pinaka-conclusion ng lahat. Dahil malaki ang pagkakaiba ng pananahimik dahil sa takot at ng pananahimik dahil sa karunungan o bilang isang anyo ng paglaban. Paano yon? Kung tahimik ka dahil takot ka sa sasabihin ng iba, yan yung spiral of silence na kumokontrol sa'yo. Pero kung tahimik ka dahil nag-iipon ka ng sapat na kaalaman para sa isang cold take, yan ay karunungan. Kung tahimik ka dahil ayaw mong pakainin ng algorithm ng galit at awayan, yan ay paglaban. So hindi lang pala siyang wala lang. Ang pananahimik ay isang action, isang malakas na action. Ito marahil ang nag-iisang aksyon na hindi pa rin kayang gawing produkto o kalakal ng sistema. Hindi nila ma-monetize yung tunay na katahimikan mo. Kaya bago tayo magtapos, gusto naming iwan sa iyo ang isang mahalagang pagninilay. Sa susunod na pipiliin mong huwag mag-type, huwag mag-comment at huwag mag-share, tanungin mo ang iyong sarili. Nanahimik ka ba dahil nag-iisip ka, nagpapahinga, o dahil natatakot ka? At kung ang sagot mo ay natatakot ka, isipin mo to. Ano ang iyong pinoprotektahan at sino ang tunay na nakikinabang sa takot na ito?